Hey empowered Pinays! So today I am going to share with you guys my very own ceviche. So, ayan guys, umpisahan na po natin siya. Ito, tinanggal ko na sa packaging nitong ating imitation crab. Imitation crab po yung gamit ko kasi tamad po ako maghimay-himay ng crabs. Ayan. So, hiwain ko lang po siya ng maliliit. Ayan. So, ito medyo matagal, mabusisi lang po yung process nito. Pero, swak naman siya. Afterwards, so, ano na to? Ready to eat na tong ating imitation crab na to. So, as you can see dun sa mga ingredients sa packaging, maybe you can get this one sa SM. Meron na din siguro sila nito para hindi na po kayo mahirapan. Yung shrimp po, napakuluan na siya, and then na-deveined na din po siya. So, ang gagawin na lang po natin dito is tatamin natin ito. Ayan. Ready to eat na din po ito. Ayan. So, ganyan lang po. Tinatanggal ko lang din po siya. So, after natin matanggal tong shell, hihiwain natin siya just like nang ginawa natin dun sa crab meat. So, tapos na po ang ating shrimp. So, next po natin is yung radish po natin. Ayan, nilinis ko na po siya. Kinat ko na din yung both ends. Ayan, so I made sure na in-scrub ko po siya kasi hindi po natin siya babalatan. Gagamitin po natin yung buong kasama po yung skin. Ayan. So, ako pag wala po akong grater, ganyan lang din, maliliit lang. Minsan pahaba, hinihiwa ko po siyang pahabang ganyan. Minsan naman po, yung parang mini-mince ko lang din po siya. Ayan. So, depende pag tinatamad, pahaba. Pero kapag medyo sinisipag-sipag, ayan. Kayo nga ako, hirap mag-chop ha. Kahirapan ayan. 48 years na paghihiwa ng radish. Ayan. As I've mentioned, po sa inyo, mabusisi po talagang gawin itong ceviche. Ayan. Ayan. So, yung onion, hindi ko po siya ginamit. Half lang po siya. So, pag naghihiwa naman po ako ng onion, this is my way of doing it. Natutunan ko po ito sa kasi hindi naman sa hindi po ako marunong magluto. Na-curious lang po ako kung ano po yung ginagawa sa sa mga cooking classes, ganon. At saka hindi po kasi ako at that time, hindi ako marunong gumawa ng gnocchi from scratch. So, sabi ko, why not, tsaka parang gusto ko din magpaikot-ikot ng dough at that time. Hindi ko lang alam kung ano i-expect. So, it's one of my bucket list lang before na mag-attend ng yung cooking class. And isa po ito sa natutunan ko. Yung proper ng chop ng onions. O, diba? So, ang trick po doon is wag daw po itong ikakat yung end para po magkakasama siya. Ayan. So, tapos na po natin si onion. Nalinis ko na din po itong ating chopping board. Ayan. Susunod naman po natin is si cilantro. Ngayon, panaghihiwa naman po ako nito, ay start sa end. Tapos, tinatapon ko na siya. Hindi ko ito ginagamit. Ayan. Ganun yung paghiwa ko po kasi para po pantay-pantay. Ayan. Bubeluhan na natin. Kasi po, maliliit lang po yan. Paghiwa ko ganyan. Maliliit na maliliit. Ayan. Medyo po ito, on a sour side. Ang
ng cilantro. Ayan. Ganyan po ako maghiwa ng cilantro para hindi siya makalat. Kasi po dati, nung hindi ko pa alam siya paano siya hiwain, ayan, sabog-sabog. Ngayon po, o diba, isang space lang siya, panalo. Ayan, ganyan lang siya. And then, I'm gonna transfer it sa ating bowl. Ayan. Transfer na sa bowl. So, after ng ating bowl, susunod naman po natin si tomato. Ayan, tomatoes na. Ito naman po, na-wash ko na din po siya. So, ang kinakat ko lang po usually is yung top. Pero for the, minsan, pagka medyo yung may nakita akong tulis, ayan, kinakat ko na din po siya. Ang pag-chop ko po nito, lang din po, yung maliit lang din po. Ayan, so natapos na po natin si tomatoes natin, no? Hindi po na po ginamit yung last tomatoes na nandito ko kasi po, okay na po yung dalawa. So, ang kagandahan po dito sa paggawa nitong ceviche, as you move along sa pag-prepare, ikaw na yung mag-gauge. Depende sa panlasa mo. So, si lemon, na-wash ko na din po siya. Ito, same din kay lemon, no? Depende din po kung gaano yung juice na makukuha mo. Kay lemon po, ang ginagawa ko po dito, nagawa ko na po siya kanina before preparation. Ini-squeeze ko po siyang ganito. Ini-squeeze ko po siya muna ng paulit-ulit bago ko po siya hiwain. So, ginawa ko na po siya kanina. I'm just parang dinidemo ko lang po sa inyo para you guys can see. Yan. Ngayon, gumagamit po ako ng squeezer para talagang kuhang-kuha ko yung juice ng lemon. Ayan. Tsaka sasalain ko later on yung juice niya. Ayan. Ayan. So, kita nyo siya. Ganyan. So, squeeze-squeeze lang. Ganyan. So, hindi ko po muna, as you guys can see, hindi ko po muna hiniwa yung yung isa. Kasi po, baka po masyadong maging naman po siya, maasim. So, again po, lalasahan po natin siya. So, as you move along po, ayan. Kasi ito, medyo madami-dami na tong juice natin na to. Diba? Ayan. So, workout din sa arm. Ayan. Itong dish na to, very rare ko siya gawin. Ayan. Yung talagang pagtipong kinikrave ko lang siya. Kaya pagka gusto ko lang medyo magpa-impress konti sa bisita, may bisita ko. Yung mga VIP. Ayan, tsaka ko lang siya ginagawa. Kasi nakita nyo naman po, napaka mabusisi niyang gawin. Pero po, itong isang ganito natin, marami na po nakakakain yan. Parang kung gagamitin niyo po siya sa handaan, it's a good appetizer. So, pagka mahilig po kayo dun sa mga parang, yung mga occasional hindi po yung heavy handaan. Yung parang meeting, chika-chika, yan, is a good Okay po, so kukuha lang po ako ng strainer para hindi po masama yung seeds nung lemon, okay? And then, I'll show you guys kung paano po siya nilalagay sa ating bowl. Ayan na, ito po yung ating bowl, my loves. Ayan, madami-dami din po ito. Mukhang matagalang kainan po yan. So, ito po yung ating strainer para po masala niya yung mga seeds. So, pag nilagay ko po siya, ganyan, paikot. Ganyan siya. Ayan. Minsan ginaganon ko pa siya talaga. Parang damang-dama. Yung salang-sala. Ayan. Before ko po ilagay yung ating picante sauce, hahaluin po muna natin siya. So, pagka nahalo nyo na siya, kasi kaya po ganun po pala yung paghalo ko. Ayaw po nating madurog yung mga ingredients. Ayan. Baka po sabihin nyo talagang ka-arte naman ang babae po. Ayan. So, ganyan lang po siya. Para wag pong masyadong madurog yung ingredients natin. Now, my next one is yung picante sauce. Ngayon, again, as I mentioned po, picante sauce po ang ginagamit ko. Kasi po,
ceviche nga po ito ng mga tamad. Pero po, kung gagawin niyo po siya from scratch, ayan po, ang mga ingredients po na nandyan, yung mga bell peppers, right? Like red bell peppers, green bell pepper, onions, tsaka yung mga gusto niyo pong pampalasa, like hot sauce, kung gusto niyo po siyang lagyan. Ako po, for me, I use the mild kasi hindi po talaga ako mahilig sa maanghang. And then later on po, lalagyan ko po siya ng ating famous ketchup. Kaya, ayan. Kaya po, nakikerry ko naman. Ngayon po, hindi nyo na po kailangan gumamit ng vinegar kung masyado na po kayong maraming lemon na nailagay. So, isa po yan sa tip natin, ha. Kasi baka naman po, masyadong maging sour naman po yung inyong, yan, ang inyong ceviche. So, ang next naman po natin, naglalagay po ako, kaya naging Jenna version, ang ating famous, if you guys can see it, ayan, UFC tamis anghang. Ayan. So, pagka ito po, teka lang, shake po natin siya. Pagka naglalagay po ako nito, again po, tansya-tansya lang siya, kasi, as you guys can see po right now, medyo on a dry side pa siya kasi hindi pa masyado nagbe-blend yung mga flavor natin. Ako, dahil nga po, kinakain po natin siya with shells, taco shells, ayoko po siya nung masyadong mas sauce or basa. Gusto ko po on a dry side siya para is easy to eat and easy to scoop. Ang problem lang din po kasi kapag ka masyadong watery yung ating ceviche, na nasusok po agad kasi yung taco shell natin. So, again po, depende po yan sa preference nyo, no? Ayan. So, ayan guys, ito na po ang ating finished product. Ayan, ceviche a la Jenna. So, again po, pagka gusto nyo pong mas ma-marinate pa po siya, ilagay nyo po muna siya sa fridge for 30 minutes bago nyo po kainin. Na-mention ko po kanina, nag-watery na po siya, kinikita nyo po. So, again po, wag po masyadong matubig kapag po ginawa, masyado po makulay, masarap. Ayan. Ito po, ginagamitan ko po siya. So, I'm partnering the ceviche with tostada. I specifically like this brand kasi gluten-free siya, ayan. Tapos talagang crunchy po siya, tsaka malaki. Pero yung iba po, actually ako din minsan, gumagamit din po ako nung yung mga scoop na chips, ganyan. Pero ito kasi I like, ayan, nabali ko na nga po eh. Bilog po kasi siya. So, ang laki-laki, diba? Ayan. So, parang saktong-sakto lang po siya sa size ng platito. So, pagka sinerve niyo po siya, so, since ako lang naman po mag-isa dito, I mix it first, no? And then, sinasalin ko po siya sa serving plate. Pero since ako lang naman, ayan, so ang pagkain po sa kanya, lalagay nyo lang po siya sa ibabaw na ganito. Ayan, kita nyo po ba? Ayan, ganyan lang po yung pagkain niya. Perfecto. This one is really good for during summertime, pagka mainit ang panahon, you can serve this as an appetizer o kaya perfect for lunch pagka ganitong mainit. So, lagyan nyo lang po siya sa fridge. Ganyan lang po siya kainin. All you need to do is get your own tostada or your own version of chips. Tapos, kainin nyo lang po siya. You can also eat it by itself. So, yun lang po. I hope po meron po kayo natutunan sa aking non-traditional Filipino or Pinay dish.